Pakita pa namin. Ayan na ba yan? Ayan na. Game na? Yes. Hi! Baka isumpa namin yung MRT. Anyway, hi po! Ako na lang muna mag-i-introduce. Kasi silang dalawa di ba? Color black name yun sa akin. May mulman o wala. Pero, ayan. So, we're here live here in Seoul, South Korea. I'm Julie, Maki, Shelly. May isa pa doon si Carlo. Eventually. So, but we have food here. Yay! So, mukbang kami today. At the same time, celebration na. So, dito sa Korea. So, mag-1 year na po. Yay! This Feb 26! So, thank you to these guys at naging smooth ang aking pagstay dito sa Korea at pag-a-adjust. At especially, thank you sa ganitong food dito. So, ayan. Paki-introduce naman yung food. Hindi pa ako familiar talaga. So, you call this bosam. Tama That ba? is chokpan. This is So, bosam. this is chokbam. chokpal. Chokpal. Pal means feet. Okay. Pal means feet. This one is bosam. Ayan. Siguro. And, ito yung kimchi natin, di ba? Yes. So, dito kasi madalas yung mga side dishes, di ba? So, meron kang padamo. May lettuce ka. Meron kang kimchi. Ayan. And mga garlic or spicy. Sila, mahilig sa spices. Ay, hindi pala si Maki masyado. Shelly, mahilig ka ba sa spicy? No. Hindi masyado. And then, ang favorite namin dito, chicken. Yes. Yay! Ayan po. Actually, meron talagang McDonald's dito tsaka KFC. Pero hindi talaga kami nagpupunta sa KFC. Kasi wala silang kanin. Tsaka wala silang gravy. Oo, wala silang gravy. Eh, yun lang naman yung pinupuntahan din natin sa KFC pag sa Pilipinas. Pero, and also, seriously, ang sasarap ng local yon chicken. And we will also share with you paano yung naging journey namin dito. In general, siguro, we can share like things na pwede nating masabi na very good on our perspective of why you wanna goal to stay in Korea. And some things na hindi naman sobrang bad or negative about staying here in Korea. But it's more of, syempre, different culture, diba? Different, kahit saan ka naman pumunta, labas ng Pilipinas, mag-a-adjust at mag-a-adjust ka, and it's really different culture. And so, Carlo, pwede ka na kumuha ng food. Yung guest food. Yan. Okay. Pwedeng dito na ako kumain. Yes, pwede ka na rin kumain dyan. Dito kuha kayo ganyan. Sige lang. Dito lang ako. Okay. Ay, ano ba to? Ano ba pala to? Eh, share mo naman to. Hindi ko pala na-share yan. Ano yan? Naengmyeon. Yan. Mul means... Ay, di ba? Naengmyeon? Bibim. Bibim, naengmyeon daw pala. Basta yung color black, naengmyeon sa akin. May mulman o wala. Tubig daw. Ibig sabihin. Mul! Kasi mul is Ay, water. may water siya. Tama yun. Pero meron kang nilagay na yung... Red. Kain na kayo habang tayo ay mag-uusap pag-chika. So, first sharing. I mean, to stay here. Kasi what makes you stay or what makes you decide to, you know, ano pa ulit-ulit? Ang hirap pala ng mukbang, guys. Yung kumakain ka tapos nagsasalita ka. But anyway, ayan, what made you decide to stay and try to stay here in Korea? For me, it was an opportunity na I knew that will come like very rarely. Like, I didn't think na I was thinking na if hindi ko siya ginrab when the opportunity presented itself, hindi ako magkakaroon ng chance to work outside or even go outside the Philippines. So, it was an opportunity, and then I grabbed it, and then here I am now, living here for 4 years. Grabe. Shelly.
Gutom na po si Shelly. Ano ba? Gutom na din po ako. Ganun din, nasanay na ako dito. And siguro kasi feeling ko, Pero nung Yung- una, what made you decide To go here? for it? Yeah. To go for it. Nag-ticket. Seryoso ba? Kaya mo naman i-share. ano ba? Hindi, gusto ko lang din mag-aral. Pero di ba nga, patulad ng sinabi ko, namili ako like Australia or Korea. And mas madaling makapasok sa Korea. Ako rin. And yung pag-aaral ko. So, yung study talaga yung first ano ko. And gusto ko din talaga mapunta ng Korea because it's K-pop. Yeah, most of the time is really... Ako, dumating yung opportunity at the same time ever since kasi sinabi ko yung sarili ko na kung mag-abroad ako or itatry ko magtrabaho abroad, I'll stay in Asia. Parang I won't go for UK or Europe or malayo kasi feeling ko mas makakapag-adjust actually sa culture. Mas madaling makapag-adjust sa culture. Parang yun ang feel ko. Kasi at the end of the day, it's Asia. So, yun. So for your 5 here, magsi 6 years, tama? Mag-5. Magpa-5. Magpa-5. Magpa-5 na din. So, 5 years, 1 year. Ano yung, sa tingin nyo, good thing about living in Korea? Sasabihin ko na, umauna. Sabihin niya, mauna na si Shelly, bisa si Shelly. Oh. Ayan. Ano ulit? Things na you find maganda in staying in Korea. Transpo. Mm. Public transportation niya. Sobrang, lagi, like yung app sa applications, may schedule, so parang, alam mo kung ano oras ka gigising, hindi yung parang unpredictable na, oy, traffic, kailangan agahan, yung mga ganun, pero may oras. True. Ayun. And it's cheap. Mm. No? The convenience is there, tapos it's cheap. Kahit taxi. Cheap ba? Oo. Compare sa Japan. Compare mo naman. Sa ibang bansa, okay, sorry. Kasi, kung Philippines, siyempre, hindi. I mean, Hindi, ganun din eh. Ano ba? Ganun na rin ngayon. MRT, 30 pesos. Tama po ba ako? Baka kasi, Oo. ang tagal ko nang nawala sa pinagkasawan, pinaalam. It's all the same po. Even Grab is all the same. Kahit taxi. Saka yung Yes. wifi. Well, Yeah. number one talaga guys, the wifi. So, I live nga, yeah. in a Convenience province talaga. sa Philippines and sobrang laki ng difference when it True. comes to the wifi connection here, the one that we enjoy here and sa lugar namin. So, I think the very number one, the biggest adjustment na may experience ko will be pag-uwi will be the wifi connection talaga na hindi maganda. Let's just say hindi maganda sa Pilipinas. Nung ano din, nung bago, so, magaling ako doon sa ganun dati. Pero dito wala nang download, parang puro, kasi parang, manonood lang kayo movie. Ano ba natin movie? Download nyo lang, parang, oy, meron na. Pero pag sa Pinas, pag movie kayo ng friends nyo, parang kailangan na-download na eh, bago kayo magkita. True. So, convenience. Totoo po yan. So, napag-usapan talaga namin. Baka isumpa namin yung MRT. Pero I mean, totohanan lang. Pero feeling ko, may ganun nga parang, hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero yung mga usual na kunyari, kahit nga mamasyal ka lang sa outside the So, convenience ng wifi, Transportation. technology, transportation. Care. Insurance, health insurance. Meron ba kayo dito? Like, hospital na or something? Ako, Oo. Pag national health insurance, meron kang yearly or free annual annual. check-up. So, Which is, they said it's good. yes. Ano, Gano'n siya kaganda. para sa akin, it was a thorough exam. And then afterwards, after 2 weeks, nung ginawa mo yung general check-up mo, as in general check-up from the eyes, to hearing, to your nose, tapos meron pang, anong tawag doon? Yung i-check yung stomach mo kung may problem. So, ano siya, very useful, very convenient, and after 2 weeks, bibigyan ka nila ng result. Tingin ko yung executive annual check-up para sa mga bosses sa Philippines. Yun na yung pwede mong i-compare dun sa regular annual check-up na benefit dito. Yun na lang po ang ating pwedeng paano siya ma-explain para may reference na. So, yun. So, looking forward ako. Kasi finally, magna-national health insurance na rin ako. So, susulitin ko talaga yung national health insurance na yan. Tsaka yung dental din.
Ayan. So, part dun po siya. Anyway, so yun. So, Shelly. So, convenience sa electricity, sa wifi, sa transportation, tapos health, benefits. Ano pa? Ano pa? Pwede mo ma-share na. Yung sa pagbabayad and sa bank, ganun, mga online bank. Payment system. Oo, ganun. Actually, Kunyari, may utang ako sa'yo, like, nagbayad dahil sa kainan. Di ba, transfer ko na lang mamaya, mga ako ganun. na lang yun. Wala na ata akong cash eh. Yes. Pwede kang lumabas Lahat card na eh. actually, ang maganda dito, pwede kang lumabas ng bahay with your Samsung phone. Meron pa kasi Patay na yung lang isang ako. camera. Totoo yun. Thank you, kuya. Sinabihan din nila ako nung pagdating ko dito. Siyempre, bago-bago pa lang na ang hilig ko sa bag. Ang hilig ko sa bag, dami kong dala. Yun yung unang comment ko sa kanya. Bakit parang dala mo buong bahay mo? Sabi nila, pag nagtagal ka dito, wala ka nang dinadala. Lo and behold, yes po. Wala. Ano na lang. Cellphone na lang. Oo, actually. Pati mga bayad-bayad sa online shopping, parang Face ID na lang, bayad na eh. Hindi ko alam kung good thing ba yan or bad thing eh. Well, so far, wala pa naman ako na-experience na na-hack siya or Oo, ganon. or something negative about Ay, it. sige, go. I mean, siguro ang So, yun negative, yung... ang negative thing about it lang is dahil super convenient niya at super dali niyang gamitin, mas hindi ka mag-hesitate na, sige, bibilhin ko na nga ito, meron. Andiyan na May nag-a-agree na. Ayun lang, sobrang convenient niya, mapapabili ka every now and then. So, nakakaubos ng pera. May nag-a-agree dun sa gilid natin. For you. So, but dito po, yun din yung isa, which you feel secured with your technology, with yun. Yung convenience, may kalakip siyang security, which is good. You don't hesitate to go for that convenience. Parang may naalala pa nga ako dun sa may malapit sa office namin, yung sa mga street lang na nagtitinda. Di ba usually sa mga odeng, yung mga gano'n, tapos may toast. Di ba usually cash doon? Pero pwede rin transfer. Actually, Pero, pag magbabayad ka, parang hindi sila masyadong card, di ba? More on transfer, bank transfer, and card. Eh, meron doon, wala akong cash. And pwede naman mag-transfer. Pero may nakita ko parang pwedeng kakao-pay. Yung i-scan mo lang yung barcode. So parang, oh my gosh, very convenient. So, Diba? wala akong cash, i-scan mo lang, bayad na. Pag kakao-pay, may barcode na doon. Oh, wow. Kasi nawalan taxi ata. Parang somewhere pumunta ako, naiwan ko siya sa... Ay, actually, hindi ko maalala kung saan ko siya nalaglag. Yung buong wallet ko and lahat ng andun yung ARC card ko, yung dalawa kong card, debit card, ganyan. So, hindi ko alam magagawin ko kasi wala talaga lahat. So, meron din silang website, Lost and Found, police. So, may magre-report doon. Kaya hindi ko nakita doon yung akin. So, sa Chonan pa ako nun. So, hindi ko alam kung... Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Mag-aantay ba ako or i-re-renew ko na lahat. Like, gagawa na ako ng bago. Excuse me. Pero so, nagantay ako siguro ng mga 1 week. So, wala pa din. So, nirenew ko lahat. ARC, card, ganyan-ganyan. And chinecheck ko naman yung debit card ko kasi baka biglang in-scan na nila, diba? Para so, wala naman. Kahit 1 week na yung nakalipas, wala pa din. And, like, na-renew na lahat. After 1 month, may nag-deliver sa harap ng box. Yung wallet ko. Sabi ko, ay, bumalik siya. Bumalik naman yung card, bumalik lahat. Kaya nawala yung cash. Yun lang. Pero maanon lang naman yun. 10,000 won lang. Makalang naman, baka sabihin, 500. Hindi, pero kasi at least bumalik yung card. Yung card, mas maraming laman yun. Hindi point na rin ko na lahat. Pero at least, ang point, bumalik pa din siya. So, pag nawawala na yung pag-asa ko, may dito bumabalik ka. Ay! Yung wallet lang. Wait lang. Wait, Happy Valentine's po! Parang iba na ata yung topic niya. Hindi ako. O, hindi pa tayo umiinom, Shelly, Ay, po pala yung aming mga lalagyan. Shout out po sa aming Shout out. mga BTS fans. Yes. Ayan. Di ba to? Yeah. Oh, tapos maisingit ko lang po, mas gusto ko yung Pepsi dito. Mas gusto namin yung Pepsi dito kasi mas malakas Bakit? yung May Pepsi pinagkaiba? dito. Ay, mas Oo. malakas. Mas malakas. Pinaglalaban. Mas may pinaglalaban siya. Ano ba yan? Shelly? Uy! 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 Okay. Seryoso to, seryoso. So, okay na tayo dun sa Good. Actually, marami pa talaga yung good. Ako, yung vicinity dito sa Sejong area, very fit siya sa lifestyle na gusto ko.
Kasi malapit kami sa Han River, tapos may malaking park dito, so you can go around, and kahit sobrang late, pwede ka pa talagang lumabas, maglakad-lakad. And, yun. Wala kami sa masyado sa touristic area. Pero, of course, nasa Seoul, so very convenient. So, punta naman tayo sa medj negative. Hindi, may pahabol pa Ay, din may isa. pahabol na isa. Ano pa? One ID for all. Ay, oh. Which nakatulong ngayong pandemic din. Yes. So, explain. One ID for all. So, dito po, Possible. yung mga local citizens, meron talaga sila national ID. So, you have your own number, identification, tapos kasama yung iyong bahay and everything, lahat ng information about you nandoon. So, hence, kapag din foreigner ka dito, they give you visa. Nasa buong system nila yun. At so, pag maglo-long term ka dito, like D2 visa, D4 visa, D2 visa for students, E7 for employment visa. Long term kayo. So, nasa ano talaga yung system ng government. So, you have the card, they call it alien registration Resident ka na card. daw, hindi ka na daw alien. Alien registration card, ARC. Yes. So, meron po kami nun. And, so, no need na magdala ng passport. Pero yon, so, dahil din sa ARC na yan, they were able to regulate well everything. At kaya takot kaming lumabag sa rules yung pandemic. Yes. Kasi ang dali pong Matrace namin. There are still things na we needed to adjust culturally wise and professionally wise. And so, kayo muna. Ano? Anong gagawin? Ano yung Sasayaw. share? Sasayaw. Break muna. Char. Hindi, sharing. Permission. Ito. Ano yung Ayaw? na-experience mo na ayaw? Ayaw sabihin. Yeah, ayaw. Sa Korea. Wait lang ha. Parang madami, Char. See, wala pa tayo ng perfect sa buhay. Walang perfecto. Kahit madaming mga ano dito, Koreans na basta. Isipin ko. Wait, hindi ako na-prepare. Ako, Ayusin ko ikaw muna. unang-una. Mag-iisip muna ako. Actually, ako kasi, sa kanilang lahat, well, halos naman ata tayo dumating dito ng walang alam na Korean, no? So, well, ngayon po, actually, makakasurvive ka na rin naman ng walang Korean. Pero, makakatulong pa rin siya na meron kang alam na Korean. I mean, you have to still learn the language if you really wanna stay here for a long term. Sa studies naman, pwede ka rin naman mag-apply dito meron namang mga English track programs. And I think pag din naman nagtrabaho ka, pero kasi EPS di ba kailangan? Meron silang Hindi naman. they need, actually the first step for the EPS program is for them to pass the TOEIC test. So, Korean language test pa din sila. So, See? that's why At least level. level 2 ata. I think level 2 and 3. I think they have a different level actually pag mag-a-apply ka for the EPS na level or EPS na permit or something. Iba yung type of test nila. So, unlike us, kung tayo yung mag-a-apply, mag-take ng test, yung standard talaga na Korean test. Sa kanila, different yan. But, yun yung number one rule. That's why, before factory workers come to Korea, meron na silang knowledge about, like, pahapyaw lang na knowledge about Korean language. Kasi kahit dito sa Seoul, medyo yung mga younger generations nakakapagsalita na rin talaga ng English, nakakaintindi na gano'n. Pero iba pa rin iba pa rin talaga if you know the language. Yes. And more opportunities for you. Yeah. Actually, if you know Korean language. So, yun lang yung nega. Negative, siguro yung pa din, despite the fact that Korean is one of the advanced countries in the world, no? When it comes to technology, tapos yung kanilang culture also has been parang nag-propagate na siya outside of Korea itself. But there are still cases of discrimination towards foreigners,
especially if you totally do not look like Korean at all, or you don't look like Asian, ganyan. So, meron talagang discrimination, and it's nakakakaba lang, especially for example, nasa subway ka or nasa bus ka, and then you actually don't know if magiging subject ka ng discrimination. So, although I have heard a lot of stories from foreigners na na-discriminate sila because they're not white. For example, yung let's say African American na has been staying here for a long time, but the skin nila inaaway pa din sila ng especially old people sa subways. Sinasabihan sila go back to your country or something ganyan. So, nakakakaba for us din, even if wala kaming ginagawang masama. That's why I always make sure, or most of the time, hindi mag-ingay sa subway. Low-key. Yeah, low-key ka lang. Dapat hindi nila mapansin na, ay, foreigner ka pala. So, kung hindi ka nagsasalita, they wouldn't know na hindi ka nagko-Korean. Parang ganyan. Parang ilang beses na din ako napagalitan sa ganyan. Especially po kasi. Ay, kami dati doon sa sinihan. Pag maingay kami Makapagkwentuhan kasi wala. Hindi, actually, pag sa sinihan dati nung wala pang pandemic, na-excite na wala pa ako sinasabi. Sa sinihan kami, kasi sa Chonan, di ba, talagang isang hilera kami. Siguro kasi English, kaya nagigets ka agad. Kaya parang yung reaction namin, yung tawa talaga, ganyan. Pero syempre mas late ako kasi late, kasi ako. Pero yung tawa... Pero mas late sila. Kasi mapasahin pa nila yung subtitle eh. Uy, totoo yun! Tapos inunahan mo na silang tumawa. Mga ganun. Mas naunahan ko sila doon, ha? Kaya nagalit Oo. sa'yo. Hindi, actually, hindi sa akin. Parang narinig ko parang nakakalapit. Hindi, shhh, gagano'n. Tapos may lang, shhh, we're tumawa. Nakakatawa. Anong gagawin namin? Sila rin naman tatawa pag After nila mabasa ang subtitle. Pero parang ilang beses yata kami napapagalit pag sa sinihan talaga. Ang lakas kasi namin tumawa. Pero if nasa Pilipinas ka and you're watching the same movie, everyone I naman think will same. laugh at it, di ba? Oo. So, hindi ko alam if, hindi mo alam kung hindi lang siguro nila nagets yung humor, type of humor. For example, American movies, or ano lang talaga. Oo, may mga ganun nga. Or ano lang talaga sila, hindi lang, kahit nakakatawa na, hindi lang talaga sila nag-iingay. Actually. So I still don't Either know. way. Yeah. Tapos kahit yung sa mga party-party lang, siguro lagi talaga din kami napapagalitan. Hindi ko alam. Ewan ko. May ingay nyo kasi. Masaya kasi mag-party ang Pinoy, Actually, diba? pag Actually, Pinoy talaga. Kasi parang chusok yung parang ilang beses na kami pinuntahan nung... Ang akala nyo sa K-drama, masaya sila. Mas masaya pa rin tayo. So, Oo. iba pa rin tayo pumarty. Grabe, sa hindi ko kanila. alam kung gaano kami kaingay, pero ilang beses na pumunta tayong pulis. Pero may one time, yung friend ko. Pulis talaga yung pumunta. Oo, pulis na! Kasi nga chusok ata, yung pinuntahan na kami. Parang first year ko ata, hindi to 2016. Galigado ko lang. Oy, kay Kuya Julius nga eh! Sabi, may nagreklamo daw sa kanya, kumakanta daw ako nung nakaraan. Hindi, ang kwento daw, boses daw na lalaki. Wala boses lalaki ako. Yung daw may, oh my gosh, ang ingay ko. Anyway. Pero mabait yung sa bahay ko. Pero hindi mo siya nagre-reklamo kasi kumakanta din naman ako doon, syempre. Pero chill lang. Maingay. Tapos, eto na nga. Yung pumunta dito yung dalawang warning, pwede wag po kayo maingay. Yung mga ganon. Ganon naman lang. Pero hindi ko alam kung bakit. Mainitin yung ulo ni ate. Alam mo, sa mga nanonood po ng K-drama, marami yan sa K-drama, di ba? Kita nyo naman yan eh. Pero sa K-drama, pag pinapanood mo, tatawa ka. Pag dito na-experience mo siya, Ay, Hindi mo alam anong gagawin mo. nakakainis yung mga ish nila. Tapos alam mo yung, kung nasa Pilipinas ka, may marirebat ka. yeah. Pero dito, parang, ano magsasagot? Oo, ano sa Lalo na kung- mag-English na lang tayo. Wala rin ako. Lalo na kung mas matanda. Yes. Ayan. Pag mas matanda, tikom na lang bibig mo. Seniority po dito. So, pag mas matanda, hayaan mo na lang. Let go na lang natin. Grabe. Oo. So, yun, oo. Sa mga ang kainuman mo. Siyempre, I also experienced drinking with office mates, yun, mga Koreans. Kasi it's, especially yung tinatawag na shake or company party, ganyan. So, importante yun, hindi ka pwedeng mag-pass doon. They will consider it as rude if hindi ka Pass. sasama sa
mga company True. dinner, tapos inom after. Buti na lang, mainom lang din naman kami. So, A little bit. Huwag naman natin. Ay, Ano hindi lang, pala pwede subtle lang sabihin. tayo. Sorry. Oo nga. Subtle lang tayo konti. true. Oh, anything else na nega or, I mean, not so good? Not so good. Ang mahal ng bigas. Ang mahal ng gulay. Ay, oo nga pala. Oo, ang mahal po ng gulay. Mahal ng bigas. Lahat mahal. Share one memorable experience din dito sa Korea. Ang dami mo Ayun din din na-share, naman, Beth. ano eh. Ang dami ko ng memorable. Hindi, yung memorable na parang, kakwento mo sa anak mo na fun yung experience, parang overall, okay. Ba't ako? Kayo mga guys. Wait lang. Ang dami eh. Ate, dami eh. Sa 1 year ko, Pa 3 times. Wait lang, isip ko. sa 1 year ko siguro, dahil first 1 year ko to, first ikot ng 365 days. Tama ba? 65 days. Yung weather. Yung change ng weather. Yung different weather. Excited pa siya sa winter, guys. Pero after a few days ng winter, wala na. Pwede, no. I love snow, but I hate winter. Bakit? Ang lamig, guys. At saka nag-slide talaga ako. Buti na lang long padding ako. Tapos Nag-slide ka na? nag-slide ako one time. Yung nag-snow lang ng onti sa gabi. Tapos yung morning, ang lamig-lamig. So parang ice skating ring yung pababa. Kasi So, hindi naman madulas sobrang talaga dami. siya. Ang dulas. Okay. Buti na lang long padding ako. Tapos makapal-kapal yung pants ko. So yun. Pero ang saya nung experience na dumating ako spring, tapos nilook forward ko yung cherry blossom. Tapos yung summer, kaya rin lang naman. Yung summer, ang experience ko doon, na-miss ko yung Pilipinas. Supposedly, uwi ako noon eh. Kasi ang summer, ang sarap na talaga sa beach lang. Talaga. Eh, dito hindi. Yes. So, hindi talaga mainis yung beach na malapit dito. Pero, pwede ka naman pumunta. Pero you can go. Tapos, yung color ng autumn. Tapos, na-experience mong makitang puti lahat during snow for winter. Parang, ang sarap. Sarap ng buong feeling na yon. So, yun siguro for me, yung pinaka-memorable for the whole 1 year. First year pala. For the whole first year of my stay here. Eh, kayo 5 years na kayo. So, Pinagusto ko sa Korea din na memorable is yung na-enjoy ko mag-isa, lalo na sa gabi. And pwede, hindi naman like yung gabi ha. I mean, pwede akong gumala pag gabi. Kasi pag sa Pilipinas, syempre parang bawal, delikado, ganyan-ganyan. Basta delikado. Parang dito kahit parang 11, di ba? Ano kasama mo? 11:30, pwede pa. And parang yung fact na mag-isa ka, parang na-enjoy ko din. Lalo na, siguro yung pinaka-best ko din na memorable dito is, best memorable? Ano ba? is yung first time ko nag-bike talaga. Sobrang na-appreciate ko yung night view nila, yung pag-rent tong bike talaga. Yung Han River, ay the best talaga yung feeling doon. Feeling ko, alam ko pwede lang mag-video yung mata ko eh. Nagbabike ako, ganyan-ganyan. Ang saya nung sobrang refreshing. So, itaas yung kamay ko. Ang ganda. actually, yung buong lifestyle lang din. You can choose the kind of lifestyle you can have even though you are in the city. At the same time, dito sa Seoul. Kasi yung main city niya, yun, tabi ng Han River. Tapos yun nga, kahit main city siya, you feel safe until kahit anong oras. You can walk around. Lalo na pag malamig-lamig. Pag autumn at saka spring yung weather, ang sarap maglakad. Namin, totoo ba yan? 1,000 lang. Yung mga sneakers na ganun pala kasi high demand. Kahit nasa office ka dito, wala silang pakialam sa shoes mo. Kahit naka-rubber shoes ka. Kasi ang walking talaga yung nila dito, which is really good. Tsaka, yun nga, it's easy to rent a bike. If you have a bike of your own, better. Mura lang din. Mura lang naman talaga. When you are out of your comfort zone, when you are out of your country, in a different country, you are an alien. So, you are out of your comfort zone diba? So, you have to really adjust. You have to make sure that your mind, body,
kaluluwa mo, soul, yun, yung mentality mo is really fixed and settled, ready, open to any adjustment, any changes that will happen. And you make sure na flexible ka. And you always try to remember your why. Bago ka mag-go out of your comfort zone, always remember why ito yung pinili ko. Para at the end of the day, kahit anong ma-experience mo, maganda, worse, I mean, not so good, still, you can go back to your why and ma-realize mo, okay, go pa rin ako, forward pa rin ako kasi ito naman yung why ko, fix yung why ko. And kahit may magalit or ano, alam mong yung intention mo is good. Amen. So, yun po. Thank you. Thank you for staying with us. And again, subscribe kayo. My challenge! Subscribe pala kayo sa channel ko. So much. Happy Lunar New Year again. Ayan.